Ay, dahil naman mag-level mga nini. Checking lang yun eh. Ayos ha? Nakabalat kita ka rin ha? Doon ano, baliboto. Ano? Ito. Tingga ka. Magkano? Wow, buta nito ano. Maragul-ragul lang yan. Bala mapabili bukong yan eh. Matakay ka nila, itadrod na lang. Ipag ka ba, di ba? Ako, mga 1-2. Building ka mo, may shot eh. Ang building? Ito, tigawan tamo. May makan. Tigawan tamo. Oh. Mita, reta ne. May siyain. Ati pakini. May siyain. O itang banda kesa. May shot langan? Get, posi din eh. Sige, sige. O chili lang, di siya lang. Na. Atin, atin. Tingnan asado, sir. Ha? Asado, Ted. Asado? Baka bukas siguro. Ba, groundbreaking. Dapat yung utaw, tinasi oh. Kami kita banda nun. Dapat, siya mo nito. Ano rin sir? Pati yung tricycle. Kita na tutukbok, taka na tututok. Oh, pamo ano? Tipo asado. Wala, makapick up na kami.